This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kaso, kan Bicolano Worldwide. Aniuna ang programang panunin informasyon. Aksyon programang mainformar. Dapit sa presenteng kamugtakan kedukasyon sa satuyang nasyon. Aksyon programang magtaunin giya sa mga estudyante, magurang, administrador ng eskwelahan, asin lambang maestro, asin kamaistrahan. Aksyon ang programang madangog asin masimbag kan sa inyong mga kahabutan sa lado kan edukasyon. Pag-iriba ang abogadong simple, kredible, asin di kalibre, Attorney Ryan Paul Ovindo, asin ang pandurag ng administrador, tunay asin maasahang servidor, Principal Carlo Obrero, asin ang lalaking matuton alagad sa komentaryo, Maduon Maestro Arnel Adtuon sa programang Aksyon Kasurugrindo sa edukasyon. Aksyon. Teacher, genius ka kaya? Sa lesson plan may thesis pang ginagawa. Nagari sa eskwela. Pero may kaiba na kitang bagong upawa. Yan. Bago mo attorney? Himala. Nakikita. Ay, hello po. Good evening. Maraming pagkapangkikol region. Maraming pagkapang po sa bilog na probinsya kan Albay. Kabos po sa Pikanja. Good evening po sa inyo, boss. Attorney and sa Carlo, good evening. Maraming pagpanggisin ng Diyos. Kamustaan sa tuyang kapanggihon sa ngunyan? Kamustaan pag-libot-libot? Si attorney, grabe ang kabisihan nito. Ano? Ano lang yan? Nagsabayan sa mga kaso. Nasobrahan sila attorney. Nasobrahan si attorney Sel. Nasobrahan sa mga kaso. Nasarampayan. Kaya pala. Kaya pala sobra labi-labi kabisi ni attorney. Dahil si attorney mahagilap. Dahil makuha akong hain dahil sa sobrang kabisihan. Well, anyway, mga sisimulan pa ko busy ko niya na daw. Niya na mga panahon ay ini. Sisimulan pa ko busy ko niya ng mga panahon ini na ang primerong simana kan karalasihan. Iyon ang primerong simana kan opening kan school year 2020-2021. Kaya talagang magiging busy talaga ni Sir Attorney. Sir Carlo, wait na, okay. Gora lang si Sir Carlo.
Good evening, Patabi. Oy, good evening kayo. Kay pwedeng, kay Sir na Ron Rosal. Anak ka na ba si Ron? Good evening po. Loading nga to na si Sir Ron Rosal. Good evening. Okay. Good evening po, engineer. Si Pading John Asejo kan City Accounting Office. Kaya po, Nabi Pading Jo. Good name. Sabi din namin nag-usitong ano ta? Pading Jo, dahil kung namin nag-usitong patuwal po ako dyan sa may sa mo. Pag nag-iimbitar kayo sa Pading Jo, minsan busy ako. Kaya hindi nang ganda ko. Hindi. Sunod pa din, imbit naman ako pala. Sige. Oy, ano po na? Ano nga ni ang pangaran niya? Ate G. Regalario. Ano nga ni sa apod sa mulig ditabi at G. Regalario? May apod sa mulig din. Hindi ko lang sa apod sa mulig. Good evening. Sino ang saan ka na siya? Nagkasabay. Hello, Ma'am Cha. Good evening po. Thank you sa pag-antabay. Nagkaantabay. Ma'am, good evening po. Salamat sa pagtulsa mo yan. Nagkaantabay si Ma'am Cha sa ganyan. Si Ma'am Cha sa mga pinag-iidolo naman po sa mga napakabuhat Ma'am Cha. Ang head po kang HRDD kan DepEd Regional Office number 5. Kaya Ma'am Cha, good evening po. Namimiss ko na kami dyan. Miss ko na kami sa region. Mga ano, mapasya na mga dyan sa region. Good evening. And very approachable po tayo. Yes. Anytime na may kipuhan ka, kaya entertain ka kaya. Yes. Oy, si Sir Alan nagkantabi man, ang love coach ka, Love Lines Online kantabi. Sabi ni Sir Alan, maray na mga idol, mga lodi. Mas lodi ko ika, Sir. Mas idol ko si Sir Alan. Lalo pag-abot duman sa mga love advices ni Sir Alan. Talaga naman the best when it comes to love advices. Masunod po ang programa ni Sir Alan, ang Love Lines Online. Ang tagan po tabi ninyo. After tabi po sa mga edukasyon, si Sir Alan po sa kaya pong programa ng Love Lines Online. Okay? Si Sir Mark, nakanta naman Sir Mark, good evening. Sabi ni Sir Mark, good evening po sa mga poging loading ng Legazpi City Division. Mas pogi ka. Mas pogi ni Sir Mark Alan Masarate Peña. Oh. Yes, Sir Mark. Ano yan? Saro yan sa Legendary. kaso kung ano sabi mo Sir Mark. Diamond Dabi Patara. Hindi ko sinabi. Ano na naging static ko nag-attorney? Attorney, hello po. Naging static to attorney. Sabi niyo siya, good evening Sir Nel, Carlo, and Attorney Ryan. Hello po, Omta, grabe po. And kay Sir Glenn naman po, good evening po kay Sir Glenn. Kay Sir Glenn Lafon. And family, good evening po sa dyan. Sa inyo po. Omta and Sir Glenn. Okay, sige. Mga updates na tabi mga tubang and Attorney Sir Carlo kan present na magpakan kan edukasyon sa tuya pong tuya po sa tuya pong sisabi ko rin dyan. Alam mo na talaga may nagigilok lang ako sa chat ko. Sige. Ano yan na may galing na ano? Sa'yo ang medyo may ribok dyan sa gadget ni attorney. Yung sa ang audio ko, Sir Ranel, okay ba? Okay na ang audio mo. Ano daw, Sir Ranel, ano nga ito purito mong kanta, maliban duman sa dati mong patugtog na bulaklak? Baka may bago ka dyan na paborito? Patugtugan ka maski perang linya sana. Ang sa kuya mga pantay. Tapos sasabayan mo ng diit na falsetto. Sige na. Halat mo na. Di pa ito na kayo ni. Sige. Habang nagpiprepare si Sir Randel mga tugang, ano po, tanda ka mo ng diit na, ano yan? Diit na. Bago yung audio sabi ni Attorney Ryan, manong audio sa imo, Attorney?
medyo maloy ang audio attorney. Oh, medyo madali ang boto. Oh, yan. Go ahead. Pero okay. Si attorney. Sige lang. Okay na? Yan. Okay na. Yan. Napusit manggirara. Pansit man giraray. Pusit man nila yun. Oh, sabi na may maliit lang na ihiron dyan sa mo. Pero naglalas mo yun. Biyernes lang mo yan. Carlos. Biyernes mo Oh. yan. Nakumpleto kami ng biyernes, ha? Kaya ka ng mga... Hindi ka nagkakit sa wedding day, kasi sa wedding day, oh. Pero nga yabi, Lodi, himala, ito nangyari. Ano na kung himala? Himala so nangyari. Kompleto ka mong tulog. Biyernes. At ang biyernes, may mga bagay-bagay na talaga namang hindi natin maiiwan. Maray. Oh. Maray pa tayo na. Pagkatapos kayo, pwede pa ka mga. Tapusun talaga. Okay, tapos pwede. Garang matanga na. Hindi lang. Matatakot mo sa dalan. Okay, anyway. Sige po, dire-diretso kita, Attorney and Sir Carlos, ito yung pag-aras ko yung niya na daw ni Biyernes. It's a Friday. Pizza 9 na pa lang kita, no? October 9 na po tayo kan bulan kan Oktubre. Makikiyap kita kan mga pangyayari, kumusta ang sarong semana, kan klase, ang first day of classes, basta kan mga pangyayari sa po tabi ng mga eskwelahan. Okay ba? Mahiras kita ng date na yan, mga pangyayari sa eskwelahan. Naging smooth, naging mayon. So, primerong semana ang pagbukas ng klase. Ano po? Linggo ulit na-distribute ng magayon. So, mga self-learning modules ano po sa yung mga estudyante. And sa bago, nangyari man so retrieval ito mga modules, module 1 para sa week 1, and then sinalidahan ka nito kan mga modules para sa week 2. So para magkayon ay magitang na yung ano man na kadibisilan pwede lang dun sa siyempre may mga latent roles kita, so nasisibot ang mga teachers sa pag-reprint. I mean, nasisibot ang mga teachers sa pag-reproduce kan mga modules kay itong mga latent roles. Pero sa pinahaluyan tayo na baga sa Department of Education talaga, pag nagpupuro ka sa ng klase, dahil naiiwasan na may mga latent roles dyan na mga transcripts. Lalo namin na panahon. Talagang pigasa tayo. Although may buffer man kita, pero medyo binulang takadahon pa talaga nagkaralaw. So generally, okay, magayon. Kasi kang pagbubukas na ang klase. Medyo Kasi bago, madali lang, nag-igobag kita ng virtual celebration kang Teachers Day dito sa SDO Legazpi City. And may nakapira sa yung mga pag-iribang mga naging awardees. Ano po? Kabiyang na duman so nagkapiratang paratok sa SPED na natawan maning honra ning hulikan sa ilang pag-graduate sa master's degree. At saan bang itong kamangaran. Tapos sa rotang teacher, naging awardee man, outstanding teacher, national. Ito, pigtaw siya ang award kang sarong educational magazine or publication. Congratulations sa siyempre, maupahan sa inyong pamayo. Congratulations. Sana dahil dyan natapos ang inyong pag-excel. Sana sa trabaho lalo ka pang puga-puga, sabi niya. Congratulations. sa elementary school, mga awardees, si Ma'am Nadia and si Ma'am Dr. Certificate. Congratulations naman po sa inyo. Tapos awardees, congratulations. Sa gawas po, naman si honoris tabi attorney si Ate Divine. Si Mami Divine. Oo. Honoris si Ate Divine. Kasi siguro yan, mga retired,
muli. Yan. Kung naman po na si Divine, may kung na natin sa mga Divine, hali-hali ko din Lagi, hali-hali ko dahil sa mga ngirit ng Divine. Hello, Madam. Good evening po, Madam Divine. Ang cover ni Atty. Ryan Paul Alfredo. Bro, Xavier Ramos, si SNF Rams, hello po, good evening po. Salamat sa pag-antay. And, kay Asi, good evening kay Asi. Hello, good evening. Globat. Globat cellphone. Okay. Sige. Medyo, may pagmamang audio to talaga. Habi sa makanos ang luwas ka na audio. Maluya ang audio. Dahil makanos, may makanos talagang part sa audio. Sige na tabi after Sir Carlo. Apo na tabi ako Sir Carlo kan hapot mo. May hapot ka subago eh. May gusto kong ihapot sa kuya eh. Sir Carlo. pero Kaya attorney talaga Sir Carlo. Medyo paghali ni Sir Nether na-busy ata. siguro Medyo sa internet connection, pero may nauso kaya ano niya nakanta na paboritong patugtugon or i-perform kan sa tuyang mga talaga igwa. Ano and kanta? siguro si Ranel pero nagiging paborito mo naman Ini kanta gini. Yun eh. sige na patugtugin daw sa mga parantay kasi hindi sa ng linya Nalidang ba ko? Nalidang gini kanta. ayo May mga tugang, ladies and gentlemen, ang pinakapamosong kanta ngunyan mga tugang na paborito ni Sir Carlo Obrero. Talaga yung intro. Talaga yung intro. Talaga yung intro. Hindi ka. Yan, dyan na. Think if they can make it a better place. Ikaw palang kaya paano? Hey. There's a place in your Ako heart, yun eh. and I know that it is love. And this place was brighter than tomorrow. Imagine ko lang kanta siya eh. Really try, you'll find there's no need. Nakamit ka si Carlo. sabayan mo niya ako itong falsetto mo There are ways if you Ayun na. live space. Ay, pero gusto ko i-congratulate Sinda. Mas ano talaga na very good man sa mga schools division superintendent dito, Tapos na schools division superintendent kan bilog na region 5. At si RD, nagkanta man si RD kayo eh. ayan Pero nahilig kasi tayo. paboritong kanta ni Sir Arnel Be strong. Magandang ka talaga ang mensahe ng kantang yan. Ano, Sir Arnel? Yes, correct. Oo. Lalo pag tigkakanta mong nagpapalsetto ka, ngayon pag nangupo, Sir Arnel. Pero mas paborito ko ni Carlo. Sir Carlo. Mas paborito ko yung sarong kanta ganyan. Ining kanta ganyan. Ining mas paborito ko ini. Ini ang paborito ni Attorney Ryan Paul Alfredo. Wala pa lang siya ito. Hindi ko na para. Ito yung ka na pala. Nagka-problema lang siya sa signal. Okay na. Okay lang. Okay na. Magpapaborito mo natin eh. Attorney, magpapaborito mo eh. Ha? Magpapaborito mo yung kantang ini. Hindi. Parang yan nakantang yan. Sabi ka, bakit ini? Abo man naman natin si Saro, itong sa puro falsetto, abo niya naman. Ano na ini? Bila kayo ng bulaklak, 50 pesos lang, ay 50 centavos lang. 50 Kasi bago nahiling ko naman sa mo nagdiretso naman nagduman sa
naging busy na niya mo subago. So susaro sa may pinakang paborito ang bulaklak. Nagtuog kang module. Nagduman. Sa yung tema ng tugang Sir representative Carlo, of ano the yan? Yes, Edward. Tigpakita sa module. Sikat talaga si Randall. Nag-ano ka eh. Nag-ano ka. Ano eh? Piganas mo dyan, pigkuhan ba? Ano na yung pigas mo dyan, piganas? Anyway. May ano kita. May concern ka, Tapi. Siguro, hapot ini Tapi attorney ka na ghost na school heads digi sa SDO Legazpi City. Ting dita kung magigurong duman mo po pagkatabi attorney. May pilawas na memorandum man sa tuyang division office, mapapadabi duman sa pag-reproduce kang modules sa school level. Only modules 1 and 2. Okay. Okay ito, na-reproduce ito kang school dahil problema ngunyan, nag-arabutan na so module 3. Alagad medyo may kulang tabi sa numero. Kulang ang bilang. Por dahil, taang sihan pala nila kan pag-reproduce nila ka ito is itong dati pang enrollment. Okay. Kung nagkaigwang kadagdagan sa mga enrollment, huli itong mga dating nagpiling online learning, nagbalik or nagsalita pa sa Indian choice, ginusto na nila mag-modula plus the late enrollees. So, yan, amapot, since tapos na sa module 1 and 2, paano ito pupunuan kang esklahan ang arig gabs matakwa na ng self-learning modules, sabi. Ayan. So, siguro yan sa dahil siya na-perceive kahit end user ka na pwedeng humiro ang enrollment por dahil during the time na nagkaugwaning pagbilang ng mga estudyante para matawan o mga matawan ng mga modules, most probably dumating na nag-stick. Ngunyan, siguro kay puhan tang makaulay ang end user kung paano ninda ma-resolve yung problema yan. Well, in fact, kasi pag-abot min sa procurement, very specific procurement ka mga modules. So, bilang na bilang tagang modules. And bilang na bilang man kung ano ang ipoproduce ng sa tuyang mga contractor duman sa pagpareproduce kay itong mga modules na ito. So, no more knowledge siya actually. Kasi nga bilang na bilang ka. So, ABC ka na depende man doon sa number of modules na i-produce. So, we cannot say na dapat sobra ang i-produce kang contractor. Kasi nga bilang na bilang modules. But, ang pwede ming dibuhon dyan is mag-repeat order. Duman sa contractor na na-awardan kay itong module 3. So, pwede mag-repeat order na lang para lang mapanuan sa kulangan ng mga modules. Lalo na duman sa mga late enrollees. Okay. Okay. Sige, malinaw yan. Muna pa tabi kasi may cap na big establish na dapat na magsobra sa 30% kang school MOOE ang pwedeng gastuson kang kada eskwelahan sa pag-produce kang mga self-learning modules. Ngunyan, kung araw kayong may mga kakulangan and considering the
ang oras mag-reproduce yan, ano ang magiging pasistema na kaya? Kasi sa healing ko, giving my own situation, pero dahil pa man kami, inaabot naman sa 30%, na gastos para sa reproduction. Actually, sa hiling ko, Sir Carlo and Sir Arnel, in the event na daita ito masunod na cap na 30% ang usage kang MOE, I think even if mag-exceed ka duman sa cap na tigsasabi, as long as you can justify that, because I personally, feeling ko, it is reasonable for the school to go beyond the cap because the student needs it. So, sa hiling ko, so prohibition or swap is not absolute. Sana araw kaya tabi attorney. Mapagal sa parte kami eskwelahan. Ang mga nag-aaraw pa na module sa reproduce kang division office kulang. So paano mo yan papanoan considering na inakap na yan actually sa ang interpretasyon kaya is a bottleneck yan sa party meet. Agar baga na-restrict kami duman sa amount na ito. Exactly. Nakung kaibuhan man kan mga estudyante. Our pupils deserve no less than any other pupils. Parehas lang dapat. So, sana, may maluwas na ang memorandum. Abangan tayo, tangarig matawan talaga ning take sa raro mo lang ka estudyante. Ito masabi kong magpupara na ba nga. Kanin ka, na talagang igwan ka ba nga? Walis na to? May mga reports, may mga nagkabaralitaan kita, pero ba kumandigis sa Schools Division Office of Legazpi City, sa mga ibang division, garo, I don't know, na sa sarang module, garo, may sharing, sa, halimbawa, sa sarang module, doon sa dyan yan, mga sa sarang set, kaya man, oras na dapat simbagan ng modules, medyo limitado sa particular na estudyante. Ang nahiling ko lang na talagang medyo makahirap ang estudyante pag ang module bago clear ang pagka-print kan module. Lalo may mga pictures na bago talaga parado. Lalo kung may mga hapot na arandigding ngayaan sa mga pictures na given on digding i-arrange mo into isang big puzzle. Malidipisin talaga ng estudyante lalo kung ba colored and pagka-print. Tama. Nagiging lugod dahil para bash sa yung sistema. Pero siguro sa partikan mga mga netizens niya. Hindi lang siguro pagsabot. Inulit arang baga din so preparasyon kaya medyo halipot man sana kaya di talaga may bitaran and dahil yan nag-agi sa tamang quality assurance. So siguro dito na lang na pagsabot pag may mga gray areas ihapot na lang sa mga paratoklo ako duman sa learning package sa big distribute me nakalag duman so palaran sin contact numbers kan mga teachers or subject teachers na nag-handle doon sa mga ito. Kaya na lang siguro ng ibuon. Contact dapat ibuon sa mga kaya pag may na-encounter sila mga medyo na. Kasi man kaya tamay pinaluwas ng memorandum nalalag ko man sa specification kan gamito na papel, kan font, kan hitboard na so spacing. So, siyempre ito ang susunod kang kang mga supplier. Bang may tabi rin Yes. Tama. Ay mga specification. And considering na lalo naman sa restrict ba kita sa 50 cents lang. So, naman ito magiging kalidad. Ayan, siyempre. Magkano? Salapi.
Irma Anverpia Amor, hello po, good evening po sa imo. Ma'am Irma, hello po, good evening ha. Si Ma'am Irma. Irma pala, ang Irma, si Ma'am Irma Mitra. Ini Irma. Hello kay Ma'am Emma Amor. Hello po, good evening po. Muna kay Padingkad Rimaldes kan Morms na antabay sa Albay Division. Hello po. O si San Ronald na bachelor na kantabay man. Not much. Good evening, tabi. Salamat sa pag-anakay. Kaya daw. So, medyo po. Si Alan nag-ulog kan lapit. Nag-message si Sir Alan, haha, sabi ni Sir Alan naman sa salapi. Walang joke, hindi po. Salamat sa pagkakaya. Sige. Ano yan? Seryoso, tabi, attorney, and Sir Randall. Grabe ang pinaagihan kan pagiribat ang mga tatukdo di sa bagong sistema kang pag-aaral na. Ano po, garo, under man itong video sabi, dapat bawasan ng sweldo ta. Ningulit na tayo magkita ang bigay po. Black Mamba, ang sabi ko ito, si Black Mamba, si Governor Mamba. Akan Cagayan pala nagsabi ko ito. Si Governor. Kulang ito sa informasyon. Kulang sa information. Siya na-brief ito yung mga staff. So, nagiging ko. Wala din si Governor. Ay mo, Governor Kakat, tapos sasabihin mo araw ka yan. Ay, siguro ko advisor ko ito. Also, I don't know, kung trabaho ka mga staff mga ito, taday man na-advise kan ti araw kito. Bigla sa man nagtabi kang araw ka na daida bawasan ang sahod ka mga teacher na wala na gibo ang mga teacher mo nan na pandemic. Buwa man yun. May diferensya man naman yung kang gobyerno na ito. Okay, papunta na daw niya pagbahay mga amigo. I-share ka kaya watch party kita. Papunta na daw si maganda ba si Sir Marcelino Ortua, amigo tayo ni Principal dyan sa Schools Division Office of Camarines Norte. Yan man si Madi Rian Villoso, si Madi. Good evening tabi, Madi, Principal ni dyan sa Kamsur. Si Ma'am Olive Gonzalez, Municipal Welfare, Social Welfare and Development Officer of Bato. Si Oscar Tanay, o si Tife Garzon, all the way from the United States of America. Long time si Tife. Okay, as in, si Sir Salvador Pilion, ang OIC Legal Officer ng Leopard Gamsur. Good evening, Tari. Salamat sa... Nag-i-imagine ko si Ma'am na habang nagdadang kami ng tangin niya, ang babayle. Ma'am ka, nagdadang kami ng tangin niya. Nagkanta si Ma'am talaga. Kanina pa hanggang sa ganyan talaga si Ma'am sa programa. Ma'am Cha, hello po. Maray sa mo. And kay Sir Glenn. Thank you sa inyo. Sige daw. Magagad daw kami yung reaction na po yung mga parantabay. Kung kumustahan sa inyong experience kainin na primero si Mana Kamburukasan ng klase na iba ang pigigiputas. Sige daw, sabi ang mga parantabay, sa mga protokolo, maghagad daw kaning reaksyon. Nangyari maramang taman sa mga na-experience siya. Kahit na po sa comment section din page kang Edo Action pagbasaw niya sigurado. Ano po na, naman sa paligdi, nagaro magayon ini pagdangog-dangog doon. Attorney tayo, garo tapos naman, so, i-procure kang division office na SLMs. Ano tabi yan? Nag-post ko na the last time is post-qualification. So, post-qualification, kung okay man ang sa ilang standing, so mga documents nila and so mga machines,
na kaipuhan sa pagpa-reproduce, then most probably ang suduman is contract award. Ay, sala. Kung siri. Talagang saludo mo kami sa Awards Committee kang Vision Office. So, talagang pigigil nila ang tapos para madali. Tarik ba? Abot mag-abot sa mga sila sa tamang oras. Maraot lang siguro sa parte may kasi nakakanog kami ng bariyeta na ang delay is hali sa back sa division office. No. I personally will say na ang delay never came from us. Ang delay is hali sa end user. And let's be very truthful about that. Kasi sinda ang nagigibok ang purchase request and haluyon din na ma-finalize ang mga unpurchased request, and let's be truthful about that. Makulog lang sa boss siguro kasi kami nga ni ang nagpo-procure, kami ang board na nagpo-procure. Well, but kami pa ang the blame is on us. No, that should not be the case. The blame should be to them, not to us. Because they were the ones who were in day for several weeks, several months. Kasi abang pagkatabi at may set of rules siya na dapat sunod. Otherwise, magiging illegal ang procurement, di ba? Eksakto yan. Talaga yung susunod din yan. Pero kung halimbawa, ang pwede ko ano mo lang? Ang end user attorney, sisay. So, kasi pag sinabi ng end user, magamit kang Yes. module. So, what sabi ko, ang may delay, ang may problema kayo sumagamit kang module. Baka maisipon ko mga paratawag na ito sa mga estudyante. And then magamit kang module. Baka ito ang basulon. Kung ito makusinda ang end user. Although sindaan magamit ng module, kasi pero abiglang kita digdi, so nag-procure, tama ko? Yes. Tama ba ko? So nag-procure kayo itong module na ito. Anyway. Medyo technical. Ako na kami kung mapupuyato rin na paliwanag. Tungkol dyan sa end user. Ito medyo technical yan sa iba niya itong mga parada. Sir Ernest Sarcado, when we say end user, yan su unit or division na nagsusugo sa back na magkagawa ng procurement pattern. So, dahil nga nagkagawa ng RDA 9184, dainin na pwedeng direktahon ang satuyang na supplier ng aning makabakalinda. Pag ma-procure ka, kapag gamit mo ang kwarta ng gobyerno, umagi sa Bid and Awards Committee kang agency. So, sinda ang nagsasabi kung ano ang i-procure, sinda man ang nagsasabi kung ano rin dapat i-procure, ano ang mga specifications ng mga i-procure, sinda ang masabi ka ito. So, most probably, ang back, ipaprocess lang ang procurement. Hindi kami pwedeng bumakal o di kami pwedeng mag-process ng procurement na dahi may aram kung ano ang babakalon. Pira ang babakalon. Ano? Pira sa ikaya. Sila identify kayo ni so yaon sa hindi ako nasasala mga yaon sa curriculum development or implementation, tama ba ako? Yes. Yes, it's beautiful about that. Yun talaga. Sinda talaga. Mga yaon sa CID. Yaon sa CID. Okay. So mga CID. Sindaan may sa inda emanate ang purchase request. Yun. Okay. Palang mo. Sila lang pero madumaan sa PIA. Okay ba na ba o dahil hindi po magpapasak kan sala or kan magparasisihan ako isisisi mo manduman sa nabako man sindang may sa kundi lang kaya sa buwan na garo may adda do ako na ang Bids Awards Committee kang Legazpi City Division DepEd iyo da aso sa sala o tigbabaso kung nata nahaloy ang
pag-procure ka mga modules. Gano, dahil parte ako pang Build sa Awards Committee, Siyempre, makulog man sa buwan. makulog sa buot na ako ang basulod. Natinga niya akong gigil. Sorry. Si Zach nga niya ang bakit retire para i-adjust ang procurement for dahil ano yun sila humirero. Kasi pag kaya na-finalize ang PR attorney, mabagal, dahil mausad ang proseso, di ba? Dahil mausad. Dahil nagpapasol pa. Sa mga taga CID, dahil ka magpaturo-turo kung si Rizay, kamo na lang sa dinin, kamo na sala, kamo ang nagka-cross ka delay, dahil ang pagsisi naman sila. Sa mga taga CID. I-compute mo kasi. I-compute naman, perang number of pages sa kada module, sa kada subject, perang eskulahan, perang estudyante ang magamit ka. Ano? Sa hiling pa kung mga komplikadong arithmetic iyan. Exactly. Simple arithmetic sa nagayon niya. Ano sabi, Sir Arnel? Correct. Sana Sir Arnel and Sir Carlo, i-revisit yan kang Central Office and even Regional Office. Na sana, ang pinaka-suggestion ko dyan is kung may pondoan lang para sa procurement of modules or kung ano pa man, i-directa na lang sana yan sa eskwelahan. Anyway, ang eskwelahan is may saliring pa. May saliring Bids and Awards Committee. Yes, correct. So, sana, i-direct na lang ang pondo tanganing source of delay maiwasan. Yes. And magtrabaho. Tapos sarap pa, sindaan ang kaaram kan mo ang eskwelahan mo ng kaaram kan sa inyo mismong magamit kan module. Yes. Sindang mo ang kaaram kan tala skill sindang yaw mo na kaaram kung pero ang kipuhanan kung siya may kipuhanan and sino magsabi sa Carlo simple arithmetic yaon sa inda aram nila yan. So ito siguro nahihiling ko kasi Sir Arnel, Sir Carlo duman sa mga sarataitang eskwelahan, mas madali ko ang proseso. Kung nakaba na pondo. Why? Kasi may mga small procurement. Until 100,000, kaya tang mag-procure. Without going... Kaya, canvas lang yan. Oo. Okay. May mga anexo na natin eskwelahan, may mga PGF account naman, may maabot sa 1 million. O, canvas lang yan. Paano yun sa siguro dahil tipon sa pondo. Dahil na siguro magpaparasulang pa Sir Carlo yung attorney ang mga bagay na yan. Gibuhon na lang sa dapat buhon para maayos na tapos may taonas ng aking and may ito sa mga eskwelahan na kailangan ng mga estudyante niya. And ito mga kulang na module, sana mapanoan. Gibuhan maagi. Ang arig mapanoan. Takahirap man. Hirap gan sa kulang ng mga eskwelahan. Yung magpapara problema, ang mga module kulang-kulang, bako man sinda ang nag-reproduce. Bako man sinda ang nag-reproduce. Tama. Okay. Sana man, may appeal, pakiulay ta sa ito yung mga nanununggat. Sana day pag marami. Magbaks na lang kita, Sir Carlo, attorney, magbaks na lang kita sa pagkakantang ini. Ini. Falt ito. Ini. This place is much brighter than tomorrow. If you really try, you'll find there's no need to cry. Place build their doors. Ways to get where living. Make a little space. Make a better place. Nakita mo na Make it a better place. Palsito. For you and for me and the entire human race. There are people dying. There enough for the living. Make a better place for you and for me. Ipakataga si Ronald. Ibaka. Ako pa daw. Tama lang naman ito. Mga idol tayo mga nagkakantang niya. You try, we shall Son. in this place we cannot feel. Yeah. The person na. It feels that always Oo. love's enough for us growing.
Make a better world. Make a better world. Dawal pala. Make it a better place for you and for me. Namumula ko si Carlo. Make a better place for you and for me. Happy World Teachers Day po sa Gabos. Oo, ano yung sabi na ako, ang pagka-appreciate, siyempre, pagka-appreciate sa sakripisyo kang totoo yung mga kapaparatukdo. Yan. Correct. Then, kawalan, ang sa inyong kapalan din. Salamat po sa padago sa pamakunog sa tuyong mga. Maparma kita. Ayun, tabad anong masabi mo dyan? Let our spirits never die. Sir Boy, hello! Good evening, Sir Boy. Idol ka ni Sir Boy. Okay na. Maparma kita? Naging jowa ko eh. Oo, ano ba? Heal the world. Make a better place. Ay, sige na po mga po, medyo makaram. Hindi po sa programang Eduk Action, bungal daw ni Biyernes. Ano ba ito lang, bago ka magparang si Ranel, may paki-search lang so pahayag ni Yusek Sevilla. Actually, dapat memorandum na yun. Tungkol naman sa moratorium and extension. Ano yan? Pakihanap lang dahil nakikita mo lang dahil tayo mga parang na pagkabangis sa so, salamat kayo ng pagkanta. Yes. Sigurado yung happy birthday teacher place at yun. Okay, and gusto ko man ay congratulate. Gusto ko man saluduhan sa mga sa tuyong mga bossing na talaga nagtaon ng kaugmahan sa tuyong mga teachers. Na-appreciate niyo po ang sa inyo po talagang effort sa pagkataon ng kaugmahan sa mga paratok po. Saludo po, tabi kayo sa inyo. And congratulations. Namurula siya rin. Aray ko. May butong. Ano siya, kitang-kita kayo. Oras, ni Peligro. Ayun. Sige na. Oras po, kung ito ganin, matuta lang pambakaroon dito sa programa. Kami po luhay ng mapara, kaya kami sa muya unang version mo eh. Father, heal our land. Lord, heal our land. So na po ang programa Love Lines Online with Love Coach Alan and Fab. Hindi po sa Bicol TV. Pasensya na din kita kapag drop ang winners sa tuyang ano. Sa matulog. Oh, di ba nagpa-parting message si Attorney Tabi? Attorney? Yes. Parting message sa attorney? Again po, maraming nabanggit sa Indogos and salamat sa pagkatabay. Pasensya na po, nahaloy kami mag-ere, lalo na ako, nahaloy ako mag-fighting sa duwa kong amigo and sa duwatang tigtitiwalaan na servidor ng publiko. Happy Teachers Day po sa labos na maestra and maestro kang Schools Division Office of Legazpi. Sa gabos na maestra kang bilog na Bicol Region and kang bilog na Pilipinas. Happy Teachers Day po. Saludo po ako sa Indo and isang magpapalala. Sige na tabi. Sir Carlo, yung parting message tabi, Sir Carlo. Okay na. Salamat yung mag-grawin sa tuyang pagsaludo sa boss na pamaestran and sa mga maestrahan mo niyan, sa mga murang sila tuturo yan sa indang mga estudyante. Bye-bye po ka mga good ipalago sa pagtatang sa tuyang mga. Salamat po and good night.
Yan po. So, thank you so much. Maraming salamat. Thank you so much, Indigo Boss. Sagari po, ang sa muya pong pagpapalagatakan sa muyang mga muro, pasili sa mga sentido, nani pong magsaludo po sa ito. Thank you so much. Merry Christmas, and let's make this world a better place. So, bye-bye. Thank you. Carlo Magno, hello, good evening. Bye, everyone. Thank you so much. God bless you. God bless. Bicolanja. Bye-bye. Ini nga, tabi na riyan ako. Oy, haray na ka mo. Bye na po. Bye-bye. This program is brought to you by JGen Construction and Supply. JGen Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JGen Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Presentasyon ng kasurok nindo sa edukasyon. Edo Aksyon! Ang tabayanan ang masunod na presentasyon. This is a source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.